Manok na inihaw. Welcome to LuvLiNes. Iniihaw yung manok. Sandali na lang yun. Mamaya na pag ano. Manok na inihaw. Naintindihan nila yung upo. Ito, lumpia. Ating ingredients sa ginataang malunggay, hinimay na manok, garlic powder, sibuyas, asin. Hinimay na manok, garlic powder, sibuyas, asin, at malunggay at yung gata. Ating ingredients sa ginataang malunggay: chicken na inihaw, hinimay, sili na green, sibuyas, garlic powder, asin, first extract ng niyog ang nandito. Of course, malunggay. Of course, ayun yung gata. Nuna ni mama yung garlic powder. Sibuyas. Yan. Pati sili. Pork. Pork. Chicken. Chicken. Ay, sasama pala yung akala ko yung kasama. Itong sili later na. Ito na lang. Yan muna. Pagkulo na yung asin. Asin. Konting asin lang sa sarita. Asin. Halo. Kumukulo na siya. Pag medyo naluto na, ilagay na yung malunggay. Ilalagay na yung malunggay. Ang sili. Unahin ang sili. Kulo-kulo na. Malunggay. Sili. Ano ako dito nito? Chicken. Dadalang sinunod sa ano, mama? Hindi, magpapalala lang. Ito yung pagsusunod na. Gusto ko dalang, mas baling mo. Ano? Tara, let's eat lunch. Ginataang malunggay na may inihaw ng manok at sili, brown and white rice, plus chocolate dessert. Okay, see you soon. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. Your God's beautiful creation. Mama. See you soon. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.